AC project may nagre-request sound check. Sobrang ingay niya kaya papalitan ko siya ng Akrapovic, yung dati niyang pipe. Wala kasing ano to, silencer kaya ibabalik ko sa dati. Sound check muna tayo ng AC project. Ganun siya kaingay, no? Papalitan na natin to. Start natin baklasin tong AC project. So luluwagan ko lang to, tatanggalin ko to, tapos tsaka tong spring, tapos sasalpak na natin to. Akrapovic, matagal na sa akin to. Ito medyo ano medyo hindi siya ganun kalakas katulad nito kasi laki na ito, ang laki ng butas na itong AC project So start tayo magbaklas. So ito na yung AC project. Yan siya. Papalitan na natin siya ng dati niyang pipe na Akrapovic. Sound check muna tayo. So yun, medyo mahina siya compare dito sa AC project. Tsaka yung naka-ano pala tayo guys, naka resonator tayo, kaya medyo mas maganda yung tunog. Tsaka add ko na lang din yung mga in-upgrade ko dito. Nagpalagay ako dito kay Pop Stephen to, galing ang kapal foot peg extender, para na ako naka-shifter niyan. Tapos nagpakulay tayo ng mugs. Yan. Tapos nagpalit na rin ako ng brake level. Sa Shopee ko lang siya nakuha guys, 1,200. Nababali na rin niya. Tapos na-adjust. Yan. Pag gusto mong lawakan yan. Side mirror, handlebar guys, Shopee ko lang din nakuha. Ano lang to, 1,000. Daming mura sa Shopee. Hanapan mo lang ng legit na seller. Tsaka slider pala guys. Ito pinaka-importante sa lahat. Itong motor ko ilang beses nang tumumba, pero naligtas ako na itong slider na ganito. Yan. Kung napanood niyo yung video ko sa Kabyang Tunnel, tumumba yung motor ko doon. Naka side stand lang pero tumumba. Malambot kasi yung lupang na patungan ng side stand, kaya lumubog tas tumumba pa kabila. Buti meron akong ganito kaya hindi masyado na damage yung kaha. Yan, nabuo pa rin, makinis pa rin. So lagyan na natin tong Akrapovic. Sound check ulit tayo guys.